Sa gabing malakas ang ulan, si Felisa ay naglalakad mag-isa sa gilid ng kalsadang nababalot ng putik at dilim. Basang-basa ang kanyang damit, at bawat hakbang ay parang pagdausdos sa alaala ng mga salitang nanakit sa kanya kanina. Mula sa taong minahal niya ng buong puso, nakatanggap siya ng sumbat at pagdududa, mga salitang hindi niya inakalang maririnig mula sa taong minsan, niyang tinawag na tahanan. Hindi ka sapat, Felisa. Hindi ikaw ang gusto ko. Ito ang huling tinig na bumulong sa kanyang tainga bago siya umalis. Bit-bit ang sugat na hindi kayang banlawan ng ulan. Ngunit sa gitna ng dilim, hindi siya tumigil. Hinayaan niyang ang bawat patak ng ulan ay tumama sa mukha niya, parang inaawit ng langit. Ang mga salitang hindi niya mahahanap. Sa bibig ng ibang tao, hindi ka nag-iisa, hindi ka mali, hindi ka walang halaga. Habang tumatagal ang lakad, nakarating siya sa lumang tulay sa dulo ng baryo. Dito siya madalas tumambay nung bata pa siya, tuwing kailangan niyang huminga mula sa ingay ng mundo. At ngayong may bagyong sumasalubong sa kanya, ito rin ang nagsilbing kanlungan niya. Umupo siya sa gilid, pinagmamasdan ang rumaragasang tubig sa ilog. Mabilis, magulo, walang direksyon, parang puso niya. Pero sa ilalim ng lahat ng iyon, alam niyang may agos pa ring patungo sa dagat. May pupuntahan, may patutunguhan. Napapikit siya, pilit na sinisikip ang dibdib para pigilan ang pagluha, pero napangiti rin siya sa katotohanan kahit umiyak siya. Hindi na mahalata dahil basang-basa na rin siya sa ulan. Kung iniwan ka niya, Felisa, ibig sabihin may mas higit na nakalaan para sa'yo, bulong niya sa sarili, halos hindi marinig sa lakas ng patak. At tila tugon ng langit, may kumurap na ilaw mula sa malayo. Isang tricycle ang huminto sa tapat ng tulay. At mula rito ay bumaba ang isang lalaking may dalang payong. Hindi niya kilala pero ramdam niyang hindi ito estrangherong dapat katakutan. Miss, ayos ka lang ba? Delikado dito. Lakas ng agos sa ilog. Ang tinig nito ay hindi nangingialam, hindi mapilit. Banayad, parang yakap na hindi niya inakala na kailangan niya. Ngumiti si Felisa unang beses matapos ang sakit na dinanas. Hindi ako okay, pero magiging okay din. Tumango ang lalaki. Saka iniabot ang payong kahit siya mismo ay nababasa rin. May mga tao kasing hindi marunong kumalinga, pero may mga tao ring hindi ka pababayaan. Kahit estranghero. Hindi man niya alam ang pangalan nito, hindi man niya alam kung magtatagpo pa silang muli. Sapat na ang presensyang naroon, isang paalala na sa kabila ng lahat, hindi lahat ng pagdating ay para saktan ka. May mga pagdating din na para ipaalala kung gaano ka kahalaga. Tumayo si Felisa, huminga ng malalim at sabay silang naglakad palayo sa tulay. Ang ulan ay patuloy na bumubuhos, ngunit sa unang pagkakataon ngayong gabi, hindi na ito tila bagyong sumisira. Naging musika na lamang ito, isang kumpas ng bagong simula. At sa bawat patak, unti-unti niyang nararamdaman, hindi na siya nababali ng sakit. Hindi na siya natitinag ng pag-alis ng isang tao. Hindi na siya nagtatago sa dilim. Dahil si Felisa sa kabila ng ulan, natutong lumakad muli. Mas matatag, mas matapang, mas bow, at higit sa lahat handa nang mahalin ang sariling minsang iniwang, nag-iisa sa gitna ng bagyo. Moral na aral sa gitna ng unos ng buhay, may mga pagkakataong mararamdaman nating tayo ay nag-iisa, sugatan at pinabayaan. Ngunit tulad ni Felisa, ang bawat sakit na ating nararanasan ay hindi wakas. Ito ay pintuan tungo sa panibagong lakas. Sa bawat pag-alis ng taong hindi kayang pahalagahan ang ating puso, may puwang na nabubuksan para sa mas mabuting pagdating. Minsan ay sa anyo ng estrangherong nagmamalasakit. Minsan ay sa tahimik na pagyakap ng Diyos sa ating kaluluwa. Ang tunay na aral, hindi mo kailangang manatili sa lugar na hindi ka minamahal. Dahil ang halaga mo ay hindi nagmumula sa pananaw ng mundong marupok, kundi sa Diyos na nakakakita ng lahat ng luha mo. Kahit gaano kalakas ang ulan, kahit gaano kadilim ang gabi, may liwanag na nakalaan para sa'yo. Liwanag na hindi kayang patayin ng kahit anong bagyo. Matuto kang bumitaw sa sakit, matuto kang lumakad muli, at matuto kang paniwalaan na may plano ang Diyos na mas mataas kaysa sa anumang pag-ibig na nawala. Isaya 43:22. Huwag kang matakot sapagkat ako ang sumasa iyo. Huwag kang manghina sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita, at aalalayan kita ng aking matatag na kamay. Gustong makasave sa kanyang binibili? Bumisita sa Smart Save to Shop, ilalagay ko lang ang link sa comment section. Gustuhan mo itong video na ito, maaring mag-like, magkomento, ibahagi, malaking tulong na yun sa aming content creator. At sundan para updated ka sa nilalabas naming video. Forever bless, God bless you. Ingat!